Oh, sige. Ayan guys, no. Ayan ang aming tour guide, si Rolly. Ayan na, lulundag na siya. Ayan na guys. Woo! Yun, set muna natin guys. Yeah. What's up guys? Si Moto here. Today nandito tayo sa somewhere in Angono. Pero hindi ko alam kung anong eksaktong lugar to sa part. Pero part na to ng Angono. Hindi ko alam kung anong barangay. Yan, makikita nyo yung overlooking view dito Manila, Makati. Yan, ditong part na to. Tapos yun dito, pa-province na din yung dome part. Parang somewhere in Laguna na yan. Yung dito part na to. Yan guys, grabe. Medyo mataas yung ano, no? Medyo mataas yung location natin ngayon. So, enjoy nyo yung view. Then, itong vlog na to guys, pupunta tayo sa somewhere in Tanay. Mag-aano tayo, mag-nature tripping tayo ron, mag-adventure tayo sa nature. Kumbaga, may pupuntahan tayong falls. Sana sumama kayo sa biyahe ko, no, papunta ron. Tara, enjoy natin yung biyahe. By the way guys, yung pupuntahan natin, actually hindi pa namin nararating yun. Yung Daranak, napuntahan na namin yung Daranak before. Kaya madali siyang puntahan kasi narating na namin. Yung pupuntahan natin ngayon guys, bala kasi namin tuntunin kung saan yung Batlag Falls. Yun, sabi magkalapit lang daw yung Daranak at saka Batlag Falls. Ewan ko lang guys, pero hindi kasi ako sure talaga. Pero pagdating natin ng Daranak, doon na lang tayo magtatanong kung paano mapuntahan yung Batlag Falls na yan. Bali guys, on time nga pala ngayon, 10:04 na. Yan, medyo tinanghali kami na pag-ready, kaya inaabutan na kami ng medyo patanghali na. Pero maganda sana umalis kanina mga 6, kaya lang marami pa kasi ginawa dahil Sunday ngayon. Ayos-ayos muna kung ano yung mga dapat gawin. Yun. Kung mapapansin nyo, no, tarik na baba, tarik na aakyat, tarik na naman na pababa. Kasi kanina yung location natin napakataas nun guys. Kung makikita nyo yung mga yung sa view, yung buildings sa Manila, yan, grabe ang taas natin. Malapit na tayo sa main road. Yan yung highway. Pagdating dyan is kakaliwanan tayo. Yan. Tapos dire-diretso lang yun guys hanggang marating natin yung road papunta
papunta ng Tanay, tsaka yung way ng Padarana. Bali guys, nakalimutan ko na kung anong highway to, pero ito yung ginagawa nila pag nagre-Rizal loop sila, dito rin sila dumadaan eh. Ang ikot is yung dun sa Tikling, tapos Taytay, Palengke, Angono, Binangonan, Cardona, tapos Morong, balik ulit ng Teresa, tapos akit ulit Antipolo. Ito yung ginagawa nilang road na pag nag-short break in, ganon. Pero ito guys kasi dire-diretso lang to, patungo doon sa destination natin. Kaya dito rin kami dumaan. Actually dapat dadaan kami sa kabila, yung sa Teresa. Kaya lang nag-decide kami na dito dumaan kasi nung nakaraang vlog natin, nung nag-windmill tayo, doon tayo dumaan. So kaya kami nag-decide na dito naman para iba naman siya iba naman yung makapture natin sa video. Yan. Medyo may traffic lang. Ayan guys, no. Angono proper, pag dumiretso, Binangonan, Cardona, left turn tayo. So pagdating sa kanto, left turn tayo.
un Pierre-Paul, un Jacques, automne. Je cherche un homme, un Pierre-Paul, un Jacques, automne. Alright. Ano pa ba yung nandito, Han? Ano yung kay Kate? Pag may time tayo, vlog natin mamaya, punta natin. Kahit mga pictures lang, di ba?
Sana ano, parang maraming nakamotor ngayon ah. Sana makakuha tayong parking. To the Rana Falls, straight ahead. Ay, ano, cave, kanan. Andun na yung cave. Ano ba, nakakaligo ba doon? Hindi. Ano? Krek! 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 Smells good. Amoy babuyan. Grabe guys, pag dumaan kayo rito, bango. Amoy babuyan. Oh, mambon. Oh my god. Shucks. Oh shit. Ito. Wait lang, makikisilong tayo. May payong ako dyan eh. Makisilong muna doon sa gilid. Ayun, may ano. Tingin ka ha, huwag ka tatawid basta-basta. Boss, makikisilong lang. Ay, nabutan kami ng ulan guys. Saan kayo galing yan? Antipolo po. Malapit-lapit lang. Nagre-record? Ayan guys, Ayan guys, nagpatila lang kami. Nawala na yung ano, nawala na yung malakas na ulan, biglang bagsak siya guys. Tuloy na ulit kami sa biyahe. Ayan guys, matubig na. Wawa naman gixxer natin. Pero kasama sa ano yan eh, kasama sa ride. Ayan ganyan, biglang inaabutan ng ulan. May baon naman akong kapote guys. Kaya lang hindi ko na ikinilagay kasi hassle, tsaka wala naman bagyo pa ngayon. Kaya alam ko naman na saglitan lang tong ulan na to, daan lang. Ayan. Saan kayo ma'am? Puso mo. Relax naman. Woo! Yan ang adventure guys. Rain or shine, di tayo susuko. Tuloy lang. Kanina nga pala guys, maraming nagdaan ng motor no, pabalik. Parang ganito. Yung mga iba kasi guys, maaga pa pumunta. Tayo, yan na, ang oras guys 11:55. So lunch na. Lunch time na. Grabe. Kaya pala kaganina gusto ko magbaon ng jacket. Yun pala yung guys. Sa atin kasi guys, sa Antipolo kanina, napakainit. Kaya kung mapapansin nyo, naka white t-shirt lang ako. Naka white t-shirt lang ako nang bumiyahe tayo. At least ikaw
Commander, manipis lang yung suot kasi nga mainit. Eh, hindi naman natin nakalain na pagdating dito uulan pala. Slow down daw kasi accident prone area. So, ang gagawin natin, slow down tayo. Yan, accident prone. So, shift to low gear. Oo guys, kasi tarek siya, tarek. Ito guys, nakakatakot oh. Medyo bumigay na yung daan sa gilid. Yan guys, nagpapakita na ulit si Haring Araw. Salamat naman. Para naman ma-enjoy natin kung ano yung dadatnan natin dun sa Daranak at saka sa Batlag. Pero ang ating objective is Batlag. Kasi yung Daranak nakarating na tayo doon. So dito madami na siyang price. Oh, tree house. Alam mo, pangarap ko rin guys magkaroon ng tree house sa bahay. Kaya lang wala naman kaming puno. Diba kasi guys, pag may tree house ka sa bahay, nakakaano, yung pagka mainit, yan, kain-kain ka lang doon pagka manananghalian, yan, nakaka-relax. Okay guys, kung manonotice nyo, ang daming nakaparking ng mga sasakyan dito. Ibig sabihin nito guys, nandito na tayo sa ng Daranak Falls. Ayan, maghahanap tayo ng parking ng motorsiklo. Maghahanap tayo ng parking ng motorcycle, no? Para makapag-park tayo. Pero itatanong natin yung Batlag Falls kasi yun ang importante. Yun ang objective natin guys. Sa Batlag tayo pupunta. Yan. Kung mapapansin nyo guys, ang haba na ng nakapark dito. Yan. Simula dun pa sa likod, no? Ayun. Ibig sabihin, ganung maraming tao ngayon. Yan lang yan. No, stop na. Boss, saan magbabayad? Boss, dito na yung bayad? Oo. 10 pesos po. Meron ka, Han? Meron ha. Ay, isang po ka ba? Wala nang card boss, wala na. Bossing, pag magbabatlag ba dito rin? Dito rin. Oh, Mag-double entrance kayo, isang 50, isang 100. Oh. 150. So guys, ayun, at least maliwanag. Paparkin niya. Isang 50 entrance para sa Daranak at saka isang 100. Saan tayo magpapark? Dito na? Oh. Pababa? Dito na lang tayo. Tabihan ko to. Okay guys, ito damage natin, dalawang adult. Yan, 100 pesos. Ito yung mga ano nila, open sila din yung mga payment. Ngayon guys, doon tayo nag-parking. Ayun yung motor natin. Tapos punta na tayo dito sa loob. Konti na yung umanong tubig sa kanya. Then ayan guys, enjoy the view. Ayan, enjoy nyo na lang yung view ng Daranak Falls. Ayan.